Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Happy birthday, Jen Piano! Hello! Happy birthday, Jen Piano ng Lower Bikutan, Taguig City. Siguro mahilig siya magpiano kaya yung pangalan niya. Baka. Thank you. Noong unang panahon, ay may isang magaling at masipag na karpintero na nagngangalang Ole. Tinitingala at hinahangaan ang mga likha ni Ole at ng kanyang kumpanya sa Denmark. Pulido siyang magtrabaho kaya agad niyang nakuha ang respeto ng kanyang mga parokyano. Subalit matapos ang ilang taong pamamayagpag ng negosyo, ay binayo si Ole ng pagsubok. Bumagsak ang ekonomiya at unti-unting dumalang ang mga nagpapagawa sa kanila. Hindi nagtagal ay napilitan si Ole na isara ang kanyang kumpanya. Bukod dito, ay binawian pa ng buhay ang kanyang asawa kaya kailangan niyang itaguyod ng mag-isa ang 4 nilang mga anak. Sa kabila nito ay ipinagpatuloy ni Ole ang laban. Muli niyang binuksan ang kanyang shop at sinubukang gumawa ng mga kahoy na laruan. Sa tulong ng kanyang anak ni si Godfred ay unti-unting nakabalik si Ole sa pagnenegosyo. Isang araw ay inutusan ni Ole si Godfred na tapusin ang paggawa ng ilang piraso ng laruan sa shop. Papa, alam mo ba na ang laki ng natipid kong pera para sa kumpanya natin ngayong araw na ito? Kasi sa halip na 3 ay 2 coating lang ng pintura ang ginawa ko sa mga laruan. Naku, tsak na malaki ang kikitain natin ito, Papa. Pagmamalaking sabi ni Godfred. Sa halip na matuwa ay nagalit si Ole sa ginawa ng anak. Anak, bumalik ka sa shop at ulitin mo ang pagpinta sa mga laruan. Hindi natin dapat niloloko ang mga customer natin. Ang gusto ko ay makilala tayo sa dekalidad ng mga laruan. Ang mapangiti natin sila dahil sa ganda ng mga laruan natin. Kung substandard ang ating mga laruan, tayo rin ang mapapahiya. Paliwanag ni Ole sa anak. Tama. Malamang ito si Ole. Ang taga saan? Hindi, malamang dito taga to China. Tinandaan ni Godfred ang itinuro ng kanyang ama. Simula noon ay naging tapat na siya sa materyales at pulido na siyang gumawa ng mga laruan. Minsan, isang mayamang negosyante ang dumayo sa shop ni Ole para umorder ng maraming laruan. Masayang-masaya ang mag-ama at agad nilang trinabaho ang bulto-bultong order ng negosyante. Nagdagdag pa si Ole ng ilang empleyado para tiyakin na makakaabot sila sa deadline. Subalit sa kalagitnaan ng kanilang pagtatrabaho, ay bigla na lamang umatras ang negosyante dahil sa pagkalugi umano sa negosyo. Isa na namang malaking dagok ang kinaharap ni Ole. Kailangan niyang idispatsa ang mga nagawa nilang laruan, pambayad sa mga empleyado at pantustos sa pangangailangan ng mga anak. Sa pagkakataong iyon ay hindi pa rin siya nawalan ng pag-asa. Bagamat mahina siya pagdating sa pagbebenta, ay sinubukan pa ding ilako ni Ole ang mga laruan. Dahil sa hirap ng pera, ay pumayag na rin siya na ipagpalit na lamang sa pagkain ang ibang mga laruan. Lumipas sa mga panahon at nanatiling matumal ang benta ng mga laruan. Naisip ni Ole na lagyan ng magandang pangalan ang kanyang produkto para magkaroon ito ng pagkakakilanlan. At mula sa Danish phrase na leg godt, na ang ibig sabihin ay play well, kinuha ni Ole ang letrang L-E-G-O hanggang mabuo niya ang salitang Lego. Lingid sa kaalaman ni Ole na sa salitang Latin
Ang ibig sabihin ng Lego ay buuin o to put together. Nagpatuloy siya sa paggawa ng mga laruan, bit-bit ang bagong pangalan. Tila swerte ang naging hatid nito sa kanya dahil unti-unti na namang sumigla ang kanyang negosyo. Subalit hindi man tuluyang nakakaahon, ay isa na namang trahedya ang bumulaga sa kanya. Nasunog ang paggawaan niya ng laruan at walang natira ni isamang ari-arian. Alo. Labis ang panlulumo ni Ole sa mga nangyari, subalit hindi pa rin siya nagpagapi. Muli siyang bumangon at muling binuo ang tila gumuho ng pangarap. Nagtayo siya ng panibagong factory ng laruan. Kasabay nito ay nagdagdag siya ng mga bagong makinarya. Taong 1946, nakabili si Ole ng isang plastic molding machine na siyang naging susi sa pagkakalikha ng kauna-unahang plastic toy bricks na mas kilala ngayon bilang Lego puzzles. Ipinagpatuloy ng anak ni Ole ang pag-improve sa bagong produkto. Nabuksan ng magandang kapalaran ng kakaiba at malikhaing laruan. Hindi nagtagal ay kumalat na ang popularidad ng Lego bricks, hindi lamang sa Denmark, kundi sa buong mundo. Tama. March 1958 nang pumanaw si Ole sa edad na 66. Ipinagpatuloy ni Godfred ang pamamahala sa kumpanya, bitbit ang husay sa paggawa na pamana ng kanyang ama. Sa ilalim ng pamumuno ni Godfred, na itayo ang Billund Airport, ang sariling paliparan ng Lego Company para sa mas mabilis na sirkulasyon ng kanilang produkto. Wow! May sariling airport! Yaman! Yayamanin! Bukod dito ay pinangunahan din ni Godfred ang konsepto at pagtatayo ng isang amusement park na binubuo ng samot-saring Lego models. Tinawag niya ang park na ito bilang Legoland. Taong 1968 nang opisyal na buksan ang kauna-unahang Legoland sa Denmark na dinumog ng mahigit 600,000 na mga bisita. Sa ngayon ay 6 na Legoland amusement parks na ang naitatayo sa ilalim ng kanilang pangalan. Sa kabuuan ay meron ng humigit kumulang 600 billion na Lego parts na nalikha ng The Lego Company. Dahil sa dedikasyon ng isang dakilang karpintero, ay tuluyan ng nabuo ang dating pira-pirasong pangarap, ang makapaghatid ng ngiti at kaligayahan sa pamamagitan ng isang natatanging laruan. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Ole Kirk Christensen, inventor at founder ng pinakapopular na laruan sa mundo, ang Lego. Noong 2015, tinanghal ang Lego bilang most powerful brand sa global ranking. Sa kwentong ito, mapapatunayan na ang isang bagay na labis na pinagbutihan ay tiyak na magbibigay ng tunay na karangalan. Napakagandang kwento naman ni Mahiwagang Burnay. Napaka-inspiring no mga kabisyo. Ganda, Burnay! Sinasabi talaga nito na walang imposible sa taong determinado at marunong mangarap. Correct. Sino magsasabi na isang karpintero, di ba? Talagang magiging ganyan kakilala ang kanyang ginawa hindi lamang sa bansa nila kundi sa buong mundo. Correct. At sino makakapagsabi na sa gitna ng ilan bang pagsubok yung naibanggit ko sa kwento? Correct. Ang dami. 4 at hindi lang basta mga pagsubok na mga maliliit ito ha. Correct. Pagkasunog ng kumpanya, pagbagsak ng ekonomiya, mamatayan ng asawa. Mamatayan ng asawa, 'di ba? Pero hindi siya nag-give up eh. Correct. 'Di ba? Talagang nakakabilib yung mga taong determinado at nagpupursige na kahit bumagsak sila ng ilang beses, bumabangon at bumabangon ulit. Ang tawag nga dyan, di ba, growth opportunity. Tama. Instead of looking at as problems,
'Diba? Totoo. Ang tawag sa kanya is a growth opportunity. Oportunidad para mag-grow. At tingnan mo naman, 'di ba? Mula sa simpleng mga laruan na create ng isang karpintero, tingnan mo naman yung growth. Lego. Legoland. Correct. 'Di ba? At ang brand na yan, 'di ba? At kilalang Hanggang kilala. ngayon, Correct. pinagkakaguluhan pa ng In maraming fact, 'di ba, tao. partner, ang dami nagpapapicture. Ang recent na nakita ko na ginawa ng Lego is yung mga Star Wars models nila na made of Lego bricks. Nakakabilib. Kaya isa na namang inspiring story ito na pinapaalala sa atin na walang imposible. Correct. Na kung meron kang pagsubok na pagdadaanan mo lang yan, lalagpasan mo rin yan at makakabangon kang muli. Huwag ka lang susuko. Tama. Totoo yan, mga kaibigan. Never give up. Diba? There's always a way. Never say die tomorrow is another guy. Diba? Totoo eh. The never say die spirit. Correct. The never say die attitude. Dapat nandyan yan lagi sa'yo. Correct. Hindi ka man makagawa ng kumpanya katulad nitong sila Ole at nila Godfred. But yung sarili mong battles, Correct. yung mga sarili mong pinagdadaanan, kaya mo yan. Tama. Sabi nga, di ba, yung imposible or impossible, pag hiwa-hiwalay mo yung mga letra, you will read it as I am possible. Tama. So, posible. Posibleng malagpasan mo yan. Posibleng makabangon ka pa ulit. Nagawa nga ng iba, bakit hindi mo magagawa? Sabi nga, di ba? Sabi nga. Nakalimutan ko eh. Nakalimutan ko yung sabi. Kung kaya nila, bakit hindi mo kaya? Di ba? Yun naman talaga eh. Totoo yan. No, kakatuwa yung pala yung kwento ni Lego. Nakaka-inspire na nakakatuwa parang... yung mga ganyang klase yung mga, kaya pala. Yung pala yung kwento no. Masarap iparinig yung gantong klase ng kwento doon sa mga taong desperado na, yung nawawala na ng pag-asa sa mundo, sa buhay. At saka lalo dun sa mga nagtatayo ng business. Tama, di ba? Ito kinaya nila. Bakit hindi mo kakayanin? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagle-Lego, partner, kasi hindi ako makabuo yun. Hindi ko Ako alam kung pinagpapatong-patong ko lang. Pero yung makabuo ka na ngayon ng isang character, wala. O kaya structure. Wala. Ayan na naman, babalik na naman tayo, partner. Hindi tayo talented, hindi tayo malikhain. Ayan tuloy, buti nag-DJ tayo. Kundi masasabi natin, wala talaga tayong talent. Ay, nako. Kaya mo yan, Kabisyo, maging kagaya din ng mga kaibigan ni Naole at saka ni Godfred. At lahat ng bumubuo ng Lego. Diba? At hindi lang generation natin o lahat tayo na nakapakinig ng kwento niya, makakarinig nito. Kahit mategi pa tayo, partner, the story of Lego will live on. Tama. Diba? Matagal na panahon pa ito na magbibigay ng mga malilikhaing mga bricks sa mga kabataan. At hindi lang mga bata actually ang tumatangkilik kahit matanda, kahit sino, no? Oo. Walang pinipiling kasarian, walang pinipiling antas ng buhay paglaro ng Lego. Lego. Yan, ganda tuloy ng promotion ng Tama, Lego. Sana correct. bigyan tayo sa Christmas. Sana naman bigyan tayo sa Pasko ng Lego. Anong gusto mo, partner? Ako, lahat ng Huwag demanding, baka mamaya hindi bigay. Isa-isa lang. Bigyan tayo 5 bricks. Diba? Go for your dreams, Kabisyo, ha? Just have to be highly motivated para makamit ang pangarap mo ngayon. Thank you, Maywagang Burnay. Ang mga kwento po ng Maywagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share mga Kabisyo para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming salamat mga Kabisyo sa pagtutok sa amin. Maraming salamat dun sa mga patuloy nagtitweet ng hashtag Nagsisisi Ako! Thank you sa inyo mga Kabisyo. Siyempre, bukas ulit ang tabayan ng ating panibagong hashtag na siguradong pag-e-enjoy na naman nating pag-usapan. Correct hashtag Nagsisisi Ako mga Kabisyo. Saya-saya dahil ang dami nagtitweet sa amin. Pero ang saya-saya na didistract ako sa background music. Sabi ko bakit iba? Hindi naman tisinalang ko. Osha, enjoy the rest of your Tuesday. Muli, eto ang tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!